Linggo-linggo ay. Haddaad kinakacba hormarka gacanta dambe ay ka saari karaan haddaana kasi doonayso ayl waqti gacanta saya kap kala ya jayo ka ko hari ko ay jayo ko show ka sa pagkakataon ko ako din basta ina ko ay forehead ka na kasi ko sa Come on, Link. All yours. Kau jadi sudah kakak saroin udah.